Ayan guys, bale, 'di ba, nung nakarang araw is galing tayo sa Pure Gold, tapos nung araw ding 'yon is may deliver tayo from grocery. Bale, mas nauna yung grocery, tapos pagdating ng grocery, maya-maya lang is pumunta tayo ng Pure Gold. Tapos, 'di ba, sabi ko doon is kahit meron tayong Chucky sa grocery, kumuha rin ako ng Chucky kay Pure Gold kasi kinumpara ko yung presyo nila dahil nagulat talaga ako dahil ang mahal na ng Chucky sa grocery. Kasi dati ang puhunan lang niyan isa nasa 12. Minsan nga pag promo is nasa 11 lang, minsan 12. Pero laking gulat ko nung sa grocery nung nakarang araw, 14.10. Ayan, tapos yun, pagpunta natin sa Pure Gold, kumuha tayo ng isang pack lang naman. Tapos yun, ito, update ko kayo, magkano ba sa Pure Gold yung Chucky? Kasi sa grocery is 14.10 yung maliit. Tapos, di ba, mas nasanay ako, mas alam ko na mas mura kay grocery kumpara kay Pure Gold. Pero ngayon, mas mura yung Chucky kay Pure Gold kasi pumapatak lang siyang 13.16. Kasi yung 6 na peraso 79. Kasi kay grocery yung kinuha ko, wala siya naka-promong pack. Isa-isa siya. Kaya yung Chucky is mas mura ngayon ang Chucky kay Pure Gold kasi pumapatak lang siyang 13.16. Di ba mas nauna kong buksan yung kay grocery na 14.10 ang puhunan. Kaya benta ko na ngayon sa Chucky is 18. Medyo may kamahalan na, talagang biglang angat, yung biglang taas yung presyo. Kaya siguro hindi ko na baguhin, 18 ko na talaga ibebenta kasi nagagamit tayo dyan ng kuryente, o di ba? Yun lang naman yung update ko. Tapos yung Candy Mint, yung Candy Mint, medyo matagal na wala sa Pure Gold. Nagulat ako nagulat ako nung nagkaroon ng Candy Mint sa Pure Gold kasi ang puhunan niya na is 96 point something. Pagpalagay na nating 97, ang laman lang naman niya is 100 pieces. Ibig sabihin sa 97 nating puhunan, 3 piso lang yung tubo. Kasi piso lang ang benta ko sa Candy Mint. Sabi ng asawa ko is taasan ko na rin daw ng presyo, kaya lang sabi ko is fast moving naman siya, tsaka meron lang talaga akong customer na Candy Mint, kahit isa or dalawa lang, talagang mabilis lang naman maubos. Kaya ayan, tinuloy-tuloy ko na lang sa piso, kahit 3 piso lang yung tubo ko na ang puhunan is 97, diba? Ganon din sa sa Snowbird. Sa Snowbird din, diba, mataas ng presyo. Ayan, pumantay na yung Candy Mint. Ano pa ba? Ayan guys, kung mapapansin nyo, maliwanag sa may banda sa mukha ko, pero sa likod is madilim. Kasi kapag in-adjust ko naman, niliwanagan ko yung sa likod ko. Tingnan nyo. No, di ba? Masyadong maliwanag naman yung mukha ko, kaya ayan. Kaya pabayaan ko lang na, ayaw, di ba? Di ba tong camera ko to? Ayan. Ayan, mas okay na yan. Tapos yung nagtaasan talaga yung San Marino. Yung San Marino dati ang bentahan ko is 37. Ngayon halos 37 na yung puhunan. Kaya ang bentahan ko na is 39 para meron tayong 2 piso. Dapat nga mga 42, 41. Kaya lang pinag 39 ko na lang. Tirahan nyo lang ako pag maliit na kita. Ayan guys, ganun din sa mga dilata. Ang tataas na talaga ng mga puhunan, nagtaasan, kaya biglang taas din talaga ng mga presyo ng bentahan. Katulad ng San Marino. Ang San Marino, dati ang bentahan ko is 37. Ngayon halos 37 na rin yung puhunan. Kaya ang bentahan ko na sa kanya is 39. Tapos yung Hokkaido, dati ang bentahan ko lang sa Hokkaido, kung hindi ako nagkakamali, parang nasa 30 plus lang. Ngayon 35 na. Ayan guys, ganun din sa mga chichirya. Ayan, sa mga chichirya naman, yung dating tagpi 15 ko, pero hindi naman lahat, is may 16. Katulad na lang ng mga piwi, ng cheese it, ano pa ba? Basta yung tagpi 15 is 16 ko na. Yung Mobi. Yung Mobi, ayan, kasi ang puhunan niya na is 13.55 yata yun, di ba? Para pumapatak na rin siya ng 14.
Kaya hindi na siya pwede sa 15 kasi papatak na piso na lang yung tubo. Kaya 16 na para kahit pa paano is may 2 piso tayo. Basta, pero ang 15 ko na lang is yung mga potato fries. Ayan. Pero dapat nga is 16 na rin siya. Kaya lang hindi ako nagtatanggal ng tag 15 para may choice sila. Kapag kulang yung piso nila, ay kapag kulang ng piso yung pera nila, pwede yung kunin nila. Parang biskwit. Ang mga biskwit ko is 7, 8, 9, tapos yung Doughy is 11. Pero meron akong tag 6. Yun ay ang Tiger. Tiger. Para pag kulang ng piso yung pera ng bata. Yung Tiger yung inaalok ko. Yun lang naman. Yun lang yung ating konting update. Kasi sabi ko nga diba, nung nasa grocery ako ng Pure Gold, is i-update ko kayo sa presyo ng Chucky. Yun nga, sa grocery is 14 point something. Sa Pure Gold naman is 13.16 lang. Di mas mura-mura kay Pure Gold kasi mas nasanay kasi ako na mas mura kay grocery. Kaya lang ngayon is laging Pure Gold ako dahil yung points. Bale, malapit na tayo mag 2K sa points ng Pure Gold. Hindi ko pa ginagalaw kasi gusto ko siyang paabutin ng worth 5,000 para pag namili tayo, gusto ko mamili ng worth 5,000, wala akong ilalabas sa pera, diba? Dagdag puhunan din yun. Ganun din naman kay grocery, may points din naman. Kaya lang problema, hindi ko na iipon yung points kay grocery kasi lalo na ngayon dahil kapag nag-load ka, nag-bayad bills ka, ang unang lalabas is yung points mo, hindi yung ilista. Kaya pag yung mga anak ko yung gumagamit, yung grow coins yung nagagamit, kaya hindi ko naiipon yung points ko kay grocery, pero may points din naman kay grocery. Tsaka yung ibang item pa nila is medyo mura ng konti, pero kahit papaano is kay Pure Gold free delivery pa rin naman. Ay, hindi na pala free delivery, may time lang na hindi ako sinisingil sa gate, pero napakabihira. Pero lagi na talaga is naniningil sila sa gate. Pinakamura na nilang nahingi sa akin siguro is 5 pesos, pero kadalasan palagi is 10, 15, ganyan. Tapos yung 30, siguro isang beses pa lang. Pag ako lang yung natiran siguro nila. Pero minsan wala naman. Tapos yun, binibigyan na lang natin sila ng inumin, libreng inumin. Yun lang guys, thank you for watching.